Hello mga ka-JTV. In this video lesson, we will discuss about theorems on isosceles trapezoid. At the end of this video lesson, you are expected to prove the different theorems on isosceles trapezoid. Huwag kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga i-upload ko mga video lessons. Pindutin din ang like button sa ibaba kung nakatulong itong video lesson sa iyo. So, let's begin. Theorems on isosceles trapezoid. So we have theorem number 7. We are done with theorem 1 to 6, diba? So dito sa theorem number 7, sabi niya, the base angles of an isosceles trapezoid are congruent. So sabi niya dyan, yung mga base angles daw ng isang isosceles trapezoid ay magkaparehas yung sukat nila. So given quadrilateral AMOR is an isosceles trapezoid daw. So si AM, side AM is congruent to side OR. So lagyan natin ng hash, si AM ay congruent kay OR. So by definition of isosceles trapezoid, diba? Yung dalawang legs ay congruent dapat. And si side MO at side AR ay parallel. So si MO daw ay parallel kay AR. So lagyan natin ng feathers para mapagkita natin na they are parallel. So by definition of trapezoid, diba, yung mga base sides niya ay parallel. So i-prove natin na si angle A ay congruent kay angle R at si angle M ay congruent kay angle O. So ito yung mga base angles natin. Si angle A ay congruent kay angle R, ipoprove natin yan, at si angle M ay congruent kay angle O. So mga base angles yan. So first statement natin is, AMOR is an isosceles trapezoid. Side AM is congruent to side OR and side MO is parallel to side AR. So given yan, di ba? Ito given siya dito. So reason natin is given. And statement ko is, from point M, draw line ME that is parallel to side OR where E lies on AR or side AR. So from point P, ang gagawin natin, magdodrawing tayo ng line papuntang side AR. Yan. And yung point of intersection niya na yan ay tatawagin natin point E. And itong dinrawing nating line na ito na ME, kailangan parallel siya sa OR. So i-drawing natin siya na parallel sa OR. So lalagyan natin na feathers para mapakita natin na they are parallel. And makakabuo tayo ngayon ng dalawang angles dito na papangalanan natin angle 1 and angle 2. So yung reason natin dito ay by construction. So nag-construct tayo ng line ME. Pamunta dito sa side AR. So nakabuo tayo ng dalawang angles, angle 1 and angle 2. Then sasabihin ko dito na si MORE, so nung pagka-drawing natin ng ME, nakabuo tayo ngayon ng MORE, which is a parallelogram. So sinabi ko dyan na si MORE ay isang parallelogram. So yung reason natin dito ay by definition of parallelogram, kasi opposite sides of parallelogram are parallel. Diba? So dito si ME ay parallel kay OR. Dinrawing kasi natin siya as parallel kay OR. So opposite sides, parallel, at itong MO ay parallel dito kay AR, diba? By definition of trapezoid, base angles, base sides are parallel. Tapos, si MO ay parallel din kay ER kasi si E, naglalay lang siya dun sa side AR. So, MO ay parallel din kay ER. So, kaya nasabi natin si MORE ay parallelogram by definition of parallelogram, which is opposite sides of parallelogram are parallel. And then sasabihin ko dito na si ME, si side ME or segment ME is congruent to side OR. Si ME ay congruent kay side OR. So lagayan ko ng hash para mapakita natin si ME ay congruent kay OR. So yung reason natin dito ay parallelogram property number 1. Diba dun sa parallelogram property number 1, opposite sides of
parallelogram are congruent. So, di ba, MORE, napakita natin na it is a parallelogram. Kaya opposite side, ME at OR, they are congruent. And then, sasabihin ko dito na si ME, si segment ME, ay congruent kay side MA. Si ME ay congruent kay side MA. So, ano yung reason natin dito? Ang reason natin ay transitive property. Kasi, di ba, kanina, napakita natin na si OR ay congruent kay MA. Diba? Doon sa definition of isosceles trapezoid, legs are congruent. So, si OR ay congruent kay MA. And at the same time, si OR ay congruent din kay segment ME, which is napakita natin kanina, diba? Dito sa previous statement natin. So, kung si OR ay congruent kay MA, and at the same time, si OR ay congruent kay ME, then by transitive property, si ME ay congruent din kay side MA. Kaya ganito yung, kaya nasabi ko na si ME ay congruent kay MA by transitive property. And then, masasabi ko ngayon na si triangle AME, ito, AME, so meron tayong triangle dyan na nabuo, di ba? Is an isosceles triangle. So, yung reason natin dyan ay definition of an isosceles triangle. Kapag kasi sinabi natin isosceles triangle, yung dalawang sides niya, at least dalawang sides niya, ay congruent. So, makikita natin dito, A, M, E, yung triangle na yan, itong side MA at side ME ay congruent, diba? So, papasok siya dun sa definition ng isang isosceles triangle. And then, sasabihin ko dito na si angle A ay congruent kay angle 1. Ito, angle A na ito ay congruent kay angle 1. Itong na-form natin kanina na angle. So, angle A ay congruent kay angle 1. So, anong reason ko dito? So, ayan, lalagyan natin ng arc dito, arc kay 1. So, para mapakita natin na they are congruent. So, yung reason natin is, by definition of isosceles triangle, aside doon sa congruent sides dalawang congruent sides ng isang isosceles triangle, meron din siyang property na yung dalawang angles niya dapat ay congruent. Kumbaga, yung opposite angles ng dalawang congruent sides ay congruent din. So, kaya ako nasabi dito na definition of isosceles triangle. Isa sa property ng isosceles triangle is yung dalawang angles niya ay congruent din. Kaya nasabi ko dito na si angle A ay congruent kay angle 1. Ito, angle A ay congruent kay angle 1. Next statement natin ay angle 1 is congruent to angle R. So, si angle 1 ay congruent kay angle R. So, paano natin nasabi na congruent yung dalawang angles na yan? So, yung reason natin is if two parallel lines are cut by a transversal, then corresponding angles are congruent. So, di ba meron tayong theorem doon na corresponding angles na nabuo doon sa parallel lines cut by a transversal ay congruent. So, dito kasi, dito sa figure natin, yung bali magiging parallel lines natin dyan ay si ME at si OR. Yan yung magiging parallel lines natin. And ikakat sila ng transversal line na AR. And mabubuo yung mga angles natin dito. So, si angle 1 at angle R, sila yung corresponding angles, di ba? So, by theorem doon sa parallel lines cut by transversal, na yung mga corresponding angles na nabuo ay congruent. Kaya, nasabi natin sa angle 1 at angle R are congruent. So, next statement, sasabihin ko na si angle A ay congruent kay angle R. Si angle A ay congruent kay angle R. So, reason natin din dyan ay transitive property. So, paano natin nasabing transitive property? Di ba na-prove natin kanina na si angle 1 ay congruent kay angle A by definition of isosceles triangle, di ba? And then, si angle 1 ay congruent din kay angle R. Di ba? Ito yung statement natin dyan na napagkita natin na they are congruent. So, if angle 1 is congruent to angle A and at the same time, si angle 1 ay congruent din kay angle R, then, masasabi natin na si angle A ay congruent din kay angle R by transitive property. Next is, angle A and angle M are supplementary angles and angle R and angle O are supplementary
angles. So yung reason natin dito is, if two parallel lines are cut by a transversal, then same side interior angles are supplementary. So again, meron tayong theorem dun sa parallel lines cut by a transversal na yung mabubuong interior angles na same side, it's either sa left ng transversal line or sa right side ng transversal line, they are supplementary. Kumbaga dito sa figure natin, yung parallel lines natin ay itong MO at itong AR. And yung magiging transversal line natin is itong AM. And then, mabubuo yung angles, diba? Angle A at angle M. And they are same side. Same side na nasa interior ng dalawang parallel lines. So, they are supplementary. Si M at si A are supplementary angles. And same with OR. So, ito yung parallel lines natin at magiging transversal line natin dyan ay si OR. And mabubuo yung mga angles natin dyan, si angle O at angle R, which is nasa loob ng parallel lines. And nasa same side sila ng transversal, nasa bandang left. So, ano yan? Same side interior angles. So, they are supplementary by yung gamit yung theorem na galing dito sa parallel lines cut by a transversal na same side interior angles are supplementary. Yun yung magiging basis natin. Kaya nasabi natin tong angle A ay at angle M ay supplementary at angle R and angle O ay supplementary angles. And then, sasabihin ko dito na si angle A, MO at ay congruent kay MOR. Si A, MO at MOR ay congruent. Kumbaga, yung hinanap nating angle dito ay ito, angle M at angle O. So, si angle M daw at angle O ay congruent. So, yan yung reason natin dito. Yung reason natin dito ay supplements of congruent angles are congruent. So, dito, di ba, na-prove na natin kanina, di ba, na ito, si angle A ay congruent kay angle R dito sa part na to. At itong angle M at O, yun na lang pinaprove natin. So, yung naprove natin siya dito sa part na to. Si angle AMO is congruent to angle MOR or angle M is congruent to angle O. Kasi yung reason natin, supplements of congruent angles are congruent. Kumbaga, di itong dalawang angle na ito, angle A at angle R, they are congruent, di ba? And supplement nitong angle A ay itong angle M. So, kung yung supplement nitong angle A na ito ay yung angle M and si angle A ay congruent kay angle R, then yung magiging supplement ni angle M, angle A na angle M, yun na rin yung magiging supplement ni angle R. Since they are congruent. Kaya yung sinabi natin dito na reason ay supplements of congruent angles are congruent. Kumbaga, itong M at O na ito ay congruent sila. Para silang equal. Kasi hindi naman pwedeng mas mataas yung isang value ng angle dito kasi hindi sila magiging equal. Diba alam natin na kailangan yung sum ng dalawang yan ay 180. And ito, sum nito ay 180. Kaya kailangan equal din itong dalawang angles na ito. So ayan, na-prove na natin ngayon itong theorem number 7. So, the base angles of an isosceles trapezoid are congruent. So this is true. Kasi na-prove na natin siya. So, dito na tayo sa theorem number 8. So, na-prove na natin si theorem number 7, di ba? So, ibig sabihin niyan, yung theorem number 7 na yun, pwede na rin natin siyang gamitin as reason sa mga gagawin nating pagpuprove. So, sa theorem number 8, sabi niya, opposite angles of an isosceles trapezoid are supplementary. Okay? So, yung mga opposite angles daw na isang isosceles trapezoid, yung sum nila ay equal to 180 degrees. They are supplementary. So, ipoprove natin yan. So, given quadrilateral ABCD is an isosceles trapezoid. So, mag-expect na tayo since isosceles trapezoid yan, yung mga legs niya ay congruent. And yung ipoprove natin dito ay angle A and angle C are supplementary. Angle B and angle D are supplementary. So, ito yung ipoprove natin si angle C daw, si angle A at angle C ay supplementary angles. Si angle B at si angle D ay supplementary angles.
So, unang statement ko is, quadrilateral ABCD is an isosceles trapezoid. So, yung reason natin dyan is given. Ayan, given kasi dito. And then, sasabihin ko na si angle A is congruent to angle D. And angle B is congruent to angle C. So, angle A ay congruent kay angle D. And angle B ay congruent kay angle C. So, familiar ba kayo dito sa part na to? Kasi, ito yung theorem number 7. Yung base angles ng isosceles trapezoid ay congruent. Ito yung theorem number 7. So, pwede nyo rin ilagay dito sa reason na theorem number 7. Dun sa theorem number 7, sabi dun, di ba, base angles of an isosceles trapezoid are congruent. So, yan yung sinasabi ko na kapag na-prove na natin yung isang theorem, then pwede na rin natin siyang gamitin as reason. So, again, pwede nyo rin gamitin dito na reason or palitan nyo na lang ito para mas maikli yung reason natin as theorem number 7. Next is, sasabihin ko na si side AD ay parallel kay side BC. So, bakit ko nasabi na si AD ay parallel kay BC? Kasi, yan, naglagay tayo ng feathers. Nasabi ko na parallel sila is by bases of a trapezoid are parallel. Or pwede nyo ring ikabit dito na definition of a trapezoid. Diba yung mga base sides niya ay laging parallel. Yun lang naman kasi yung isang pares ng opposite sides na parallel. Next is, sasabihin ko na si angle A and angle B are supplementary. And angle D and angle C are supplementary. So, ano yung reason natin dito? So, yung reason natin, if two parallel lines are cut by a transversal, then same side interior angles are supplementary. So, ayan no, si angle A ay, at angle B ay supplementary daw. Kumbaga, yung parallel lines natin dito ay si side BC at side AD. At yung magiging transversal line natin ay itong side AB. At mabubuo natin itong angle na ito, itong angle B dito, at itong angle A. So, they are supplementary by using this theorem na galing dito sa parallel lines cut by a transversal na yung same side interior angles ay supplementary. So, yan. Same with angle D and angle C, they are supplementary. Ito yung parallel lines natin BC and AD. Bali, magiging transversal line natin dyan ay si CD. And mabubuo itong angle na ito at itong angle na ito. And same side interior angles yan. Which is, they are supplementary by using this theorem na same side interior angles are supplementary. So, again, pwede nyo i-review yung natin, no? Yung parallel lines cut by a transversal. Halos kasi, yun yung parang naging basis natin dito. And then, statement ko dito ay angle A and angle C are supplementary and angle D and angle B are supplementary. So, dito, na-prove na natin, no? Ito na siya. Nandito na tayo. So, parehas na siya dyan. Ano yung reason natin? Yung reason natin is by substitution. Ano kaya nangyari dito? Diba si angle A dito and angle B, kumbaga ito rin siya. Ang kaso lang ay pinalitan natin si angle B ng angle C. Ito siya. So, again, pinalitan natin si angle B ng angle C. Ngayon, question, pwede mong palitan yan ng angle C. Pwede siya kasi diba, pinakita natin dito na si angle B at angle C ay congruent or they are equal. So, therefore, si angle B dito ay pwede rin nating palitan as angle C. So, yan. Angle A and angle C are supplementary. Same with angle D and angle B. So, pinalitan ko dito si angle C ng angle B. Since equal naman sila, diba, dito. Angle B is equal or congruent to angle C. Kaya pinalitan ko si angle C dito ng angle B. So, angle D and angle B are supplementary. So, yung ginawa nating yung technique dyan is by substitution. Okay, so yan, na-prove na rin natin yung theorem number 8 na yung opposite angles ng isang isosceles trapezoid ay supplementary. So, theorem number 9. The diagonals of an isosceles trapezoid are congruent. So, ipuprove natin yung theorem na yan na ang sabi daw dyan, yung diagonals ng isang isosceles trapezoid ay magkaparehas yung haba. So, given quadrilateral ABCD is an isosceles trapezoid. So, yan, we have isosceles trapezoid ABCD.
And ipoprove daw natin na yung diagonals niyan ay congruent. Si diagonal AC ay congruent kay diagonal BD. So itong AC na ito na diagonal ay kasing haba daw niya itong diagonal BD. So ipoprove natin yan. So yung gagawin natin dito ay, technique na gagawin natin dito ay ihihiwalay natin. Kumbaga, di ba, may na-form tayo na triangles dito. Kumbaga itong triangle na ito yon. At itong triangle na ito na form dito, ito yon. Kumbaga, dito pa lang sa figure na ito, iisipin na natin na baka pwede natin gamitin dito yung triangle congruence postulate. Okay? So, yan yung parang magiging guide natin. So, unang statement ko dito ay quadrilateral ABCD is an isosceles trapezoid. So, given yan. Ito. Isosceles trapezoid yan. So, expect natin, no, isosceles trapezoid yan, na yung dalawang legs niya ay congruent. Then, sasabihin ko dito na si angle DAB is congruent to angle CBA. So, angle DAB is congruent to CBA. Kumbaga, yung tinitignan natin congruent angles dito ay itong angle A na ito at itong angle B. So, lalagyan ko ng arc, yung angle A dyan at itong angle B. So, lalagyan ko rin ng arc ito. Kumbaga, itong arc dito, ito yon. Itong arc dito, ito yon. And then, yung reason ko dyan kung bakit ko nasabing yung dalawang angle na yan ay congruent, kasi base angles of isosceles trapezoid are congruent, di ba? Yan yung previous theorem natin. Base angles of an isosceles trapezoid are congruent. So, nagagamit na naman natin siya as reason kasi na-prove nga natin siya kanina. Next statement ko, si side AD ay congruent kay side BC. So, bakit natin nasabi na congruent sila? So, mamaya tingnan natin yung reason. Lagyan muna natin ng hash. So, nilagyan ko ng hash si AD at si BC. So, ibig sabihin equal yan. So, kung nilagyan ng hash yan, parang nilagyan na rin natin to. Lalagyan din natin ng hash itong side dito kasi yun. At itong side na ito, ito. Okay? So, yung reason natin dyan ay definition of isosceles trapezoid, di ba? Yung mga legs niya ay congruent. Then, sasabihin ko dito na si side AB ay congruent kay side AB. Itong side na ito, AB, AB. Bakit ko nasabi na congruent sila? Kasi obvious naman na sila, di ba? Magkapares lang yung haba. So, lalagyan ko ng dalawang hash mark dito. So, lalagay ko rin siya dito. Ito, dalawang hash mark, tsaka dito. So, ibig sabihin niya, si AB dito ay congruent din siya sa side AB dito. So, ano yung reason natin? Yung reason natin ay reflexive property. Kasi, equal lang naman siya sa sarili niya, di ba? Yan yung ibig sabihin ng reflexive property. Dito, masasabi ko na si triangle DAB, itong triangle na ito, DAB, ayan, DAB, at si triangle CBA, ito, or itong triangle na ito, ay congruent. So, bakit ko siya nasasabing congruent? By SAS congruence postulate. So, we have side, corresponding side, ito, at saka ito, congruent sila. At itong angle na ito at angle na ito, congruent sila. And itong side na ito at side na ito, congruent din sila. So, we have side, angle, side. So, side, an included angle, or ibig sabihin ng included angle, nakapagitna siya doon sa dalawang side. Side, included angle, and side. So, papasok dito yung tinatawag nating SAS congruence postulate. Na-prove lang natin na, pinrove lang natin na yung tatlong parts, itong side, corresponding side, corresponding angle, at itong corresponding side na ito, ay congruent. Then, kahit hindi na natin i-measure pa itong angle D, angle B, angle A, angle C dyan, at itong side DB and side CA, by SAS congruence postulate, masasabi natin na lahat ng corresponding sides at corresponding angles ng dalawang triangle na yan ay congruent. So, therefore, itong DB at itong AC, which is yung diagonal natin na DB at CA dito sa isosceles trapezoid natin, ay congruent. So, statement natin dito ay AC is congruent to BD. So, yung reason natin ay corresponding parts of congruent triangles are congruent. Diba itong dalawang triangle nito ay congruent sila by SAS congruence postulate.
And alam natin na itong side na ito at itong side na ito ay congruent sila. By corresponding parts of congruent triangles are congruent. So, ito na yon. Na-prove na natin na yung mga diagonals ng isang isosceles trapezoid ay congruent. So, yan no, pwede nyo rin i-review ulit yung mga ano natin, yung mga triangle congruence postulate para hindi kayo nalilito dito. So, hanggang dito na lang yung video lesson natin. Sana meron kayong natutunan. So, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pindutin din ang like button sa ibaba kung nakatulong itong video lesson sa'yo. So, hanggang sa muli, paalam!